<تضح> <تضح> <سلم> الاسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا توحيد الله لنا نور <تضح> <تضح> <تمتعد الله> <تضح> ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا إنه من يهده الله <سؤال> فلا مضل <سؤال> له ومن يضله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته Noong nakaraang linggo ay tumigil tayo doon sa Paglalakbay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Syam nung siya ay naman ang kaniyang tiyuhin upang turuan ito na mag-business. Okay. Ito yung mga panahon na bata pa ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito yung mga panahon na nakita nakita sila ng isang pare sa Syam. Isang pare na ang kaniyang pangalan ay si Buhayrah kita sila ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at nalaman niya na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang siyang propeta sa darating sa mga panahon na iyon. Madali ang iniutos ng pare na ito kay Abu Talib, tiyuhin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na iuwi ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa magka at huwag nang patuloy siya siya. Dahil pag nalaman ng mga Hudyo na itong batang to nakasama ng mga Quraysh ang siyang darating na propeta ay maari nilang patayin ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya iniuwi ni Abu Talib ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Mekka. At bumalik ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang dating trabaho. Ito yung pamamastol, nag-aalaga siya ng tupa para sa mga taga-Mekka at kapalit noon ay may binibigay sa kanya na kontempera. pera. Now, nang mga panahon na yon ay nakilala ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na al-amin, mapagkakatiwalaan. Dumaan ang panahon, dumaan ang panahon, maraming natutunan ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Mecca hanggang sa nung umabot ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nung umabot ang edad ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang 25 ay dahil nakilala na siya sa magkabilang al-amin, mapagkakatiwalaan, narinig ni Khadija ang istorya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang mga pagpupuri ng mga tao kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay narinig ni Khadija. Khadija tu bintu Khuwaylid. Khadija tu bintu Khuwaylid, isang dakilang babae sa Magka. Isang babae na Kilala ang kanyang angkan, mayaman, at marami ang nagnanais sa mga, mag, sa mga na maging asawa si Khadija. So, nung narinig niya ang Propeta Muhammad SAW, ay kinausap niya ito. At kanyang sinabi kay Propeta Muhammad wasallam na kung pwede, ay dalhin mo ang aking mga kayamanan, dalhin mo siya siya upang ikaw ay makipagkalakaran. So, lumakad ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sumama sa is mga karavan at pumunta sila ng Syam, ng Syria. Nung paalis ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Mecca, ay ipinasama sa kanya ni Khadija ang kanyang alipin, ang kanyang pangalan ay si Maysara. Alipin ni Khadija, inutusan niya na samahan ang propeta Muhammad, samahan si Muhammad sa kanyang paglalakbay na ito. Now, Pumunta sila sa Syria, sa Sham. nakipagkalakaran ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at nang bumalik ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay napakalaki ng kinita ng kayamanan ni Khadija. So hindi lubos ang maiisip ni Khadija na ganito kalaki ang kanyang kayamanan. Nung dumating din si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Mecca kasama ang karavan ay ni May Sara kay Khadija. Si May ay isang alipin ni Khadija. Ikinwento niya kay Khadija kung gaano mapagkakatiwala ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikinwento niya kay Khadija yung mga magagandang kaugalian ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Doon naisip ni Khadija na mas maganda siguro kung maging asawa ko itong si Propeta, itong si Muhammad. Sa isang pag-uusap, kinausap ni Khadija ang kanyang kaibigan na si Nafisa. Nafisa. At doon ikinuwento niya kay Nafisa ang mga narinig niya na magagandang kaugalian ni Propeta Muhammad. Kung gaano niya nagustuhan ang mga kaugalian ni Propeta Muhammad ayon sa mga narinig niya na ikinuwento sa kanya ni, Ma ni May Sara. Okay? So, si Nafisa ay pumunta kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At sinabi kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung mga pagpupuri sa kanya ni Khadija. At sinabi niya na bakit hindi mo na lang pakasalan si Khadija? So nagustuhan ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang alok rin ni Nafisa. Kinausap ni, ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kaniyang mga tiyuhin. Si Abbas, si Abu Talib, si Hamza at marami pang mga iba. Kinausap sila ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mamanhikan sila sa bahay ni Khadija. Nangyari ang mga yon napakabilis ng panahon, dalawang buwan, pagbalik ng propeta mula Masyam, pagbalik niya mula Masyam ng dalawang buwan, ay nangyari ang kasalan. Ang edad ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng mga panahon na yon ay 25 at si Khadija ay 40. Bago tayo tumuloy sa sira ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dapat muna natin kilalanin itong babaeng to dahil napaka-importante at napakalaki ng parte ng babaeng to sa buhay ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi lang sa, sa buhay ng propeta, sa Islam, si Khadija tu si Khadija bintu isang dakilang babae isang babae na galing sa napakalaking angkan sa buong Madin sa buong magka, isang lalaki na lahat isang babae na lahat ng mga kalalakihan sa buong magka ay nar, ay nagnanais na maging asawa si Khadija pero ni isa sa kanila ay hindi tinanggap ni Khadija ito mga pinuno sa magka. Ang nagustuhan niya ay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bakit niya nagustuhan si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Dahil sa kanyang mga katangian na wala sa iba. Dahil sa kanyang mga katangian na wala sa iba. So nagustuhan niya si Propeta. At ang pinaka pinaka nagustuhan niya kay kay Propeta Muhammad, kay Muhammad ay ang mapagkakatiwala ng Propeta Muhammad sallallahu. Al-Amin si Khadija bintu Khuwailid nung naging asawa ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay isa sa pinakamayaman sa buong Mecca. Subhanallah. Nung naging asawa siya ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay lahat ng kanyang mga kayamanan nung mabot fast forward muna tayo ha nung mabot ang edad ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang 40 at naging propeta ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Khadija na isa sa pinakamayaman na babae sa buong Mecca ginamit na ang lahat ng kaniyang kayamanan isinuporta niya kay propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam isa sa mga riwaya isa sa mga kwento ay noong namatay si Khadija bintu Khuwailid ang tagpin ng kanyang damit ay umabot ng 70 isang dakilang babae, isang mayamang babae, noong namatay ay umabot ang kanyang tagpin ng kanyang damit ng 70. Subhanallah. Yung mga kababaihan sa ngayon, i-compare natin kay Khadija. Yung mga babae na asawa ng mga pinuno sa ngayon, i-compare natin kay Khadija. Dahil si Khadija ay mayaman at ang kanyang asawa ay pinuno. Kasi si Muhammad ay, si Muhammad ay propeta pinuno sa mga pinuno e compare natin ang buhay ng mga mayamang ng mga asawa ng mga pinuno sa ngayon at ang buhay ni Khadija subhanallah hindi incomparable yung mga pinuno sa ngayon yung kanilang mga asawa subhanallah makikita mo na ang buhay nila ay buhay rena. makikita mo na may mga alipin sila may mga maid may mga katulong sa bahay. May mga asawa ng mga ng mga pinuno sa ngayon. Ibig ibig, ibig sabihin ng pinuno, is pinuno ng mga Muslim, 'yung mga leader ng mga Muslim, ha? Hindi marunong magluto. Hindi marunong hindi marunong sumuot ng damit ng dalawang beses. Bilhin niya ngayon. Mag-attend ng kasal. Sa pangalawang kasal, hindi niya pwedeng isuot yun dahil makikita doon ng mga tao na dalawang beses niya sinuot. Subhanallah. Samantala si Khadija, na asawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na isa sa pinakamayamang babae sa buong magka, namatay. Umabot ang tagpin ng kanyang damit ng 70. Pitong po. Si Khadija bintu Khuwaylid, na noong nag-declare ang buong magka, nang muhasara ibig sabihin na uh, sanction sinanction nila ang propeta Muhammad sallallahu alaihi sinanction nila ang Banu Hashim ang angkan ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hindi sila pwedeng bumili at hindi sila pwedeng bilhan completely economic sanction ang ginawa nila kay propeta Muhammad sallallahu alaihi at sa buong angkan ng propeta Muhammad ano ang ginawa ni Khadija Tumiwalag ba kay propeta Muhammad sallallahu alaihi hindi hindi niya tinalikuran ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kundi sumama siya sa isa, Sha'b doon sa lugar na kung saan mo, uh, more than three years mahigit tatlong taon na natili sila doon na walang makain, walang mainom, yung gutom, yung sakit na dinaranas nila at ang edad ng babaeng to ay 65. Hindi 65. Mahigit pitong siguro ang kanyang edad. Ibig sabihin matanda na kinayan niya ang lahat ng mga ito para lamang sa reliho ng Islam. Kinayan niya ang lahat ng mga pagsubok na ito dahil mahal niya ang kanyang asawa na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinayan niya ang lahat ng pagsubok na ito dahil alam niya na may kapalit ang kanyang pagsasakripisyo at ito ay ang paraiso. Compare natin sa mga sa mga asawa ng mga pinuno sa ngayon mga anak ng mga pinuno ng mga Muslim sa ngayon. Sa atin sa Pilipinas. Subhanallah. Makakakita ka ng isang babae, asawa, ng, asawa ni gobernador, ina ni gobernador, anak ni gobernador. Hindi niya kayang suotin ng dalawang beses ang kanyang damit. Bakit? Dahil makikita ako ng mga tao na dalawang beses kung sinuot ang aking damit. Subhanallah. Anong klaseng mga, mga asawa ang mga ito? Anong klaseng asawa ang mga ito? Wallahi, kung ito ang asawa ng ating mga pinuno, wala tayong maasahan sa ating mga pinuno sa ngayon. Kung ito ang asal, ito ang ginagawa ng mga ng mga asawa ng mga pinuno ng mga ng mga ng mga, ng mga anak ng mga pinuno sa ating sa ngayon, wallahi wala tayong maasahan sa kanila. Hindi nila nararamdaman ang nararamdaman ng kanilang mga pinamumunuan. Paano nila mararamdaman? E nasa, nakatira sila sa mga aircon. Paano nila mararamdaman ang nararamdaman ng kanilang pinamumunuan? Eh hindi sila marunong sumuot ng isang damit ng dalawang beses. Ito si Khadija, na asawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Now, Balik tayo sa, balik tayo sa sira ng propeta. Binigyan lang natin ng, ting, ng, ng, ng kunting pato, ng kunting uh, uh, konting tapiaw ang buhay ni Khadija Bintu Khuwailid. Dahil napakalaki ng parang kanyang parte sa Islam. Subhanallah, si Khadija, nung namatay ang propeta nung namatay si Khadija, nung namatay si Khadija, ginawa itinawag sa taon na yun, yung taon na doon namatay si Khadija, na tinawag na Amul Huzn, taon ng pagluluksa. Isang taon ng pagluluksa para kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nawala ang kaniyang kakampi, nawala ang kaniyang supporter, nawala nawala ang lahat sa kanya nung namatay si Khadija. Kaya nga naman nung namatay si Khadija at naging malungkot ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para mawala. Kasi hindi hindi basta-basta ganun, mawawal ang lungkot ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ano ang ginawa sa kanya? Ano ang ibinigay sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala na, na bagay upang makalimutan niya si Khadija? Yung, yung sinasabi natin na Laylatul Isra'i wal Mi'raj. Laylatul Isra'i wal Mi'raj. Yun lang ang nakagamot. Yun lang yung nagpababa sa lungkot ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung Laylatul Isra wal Mi'raj nung umakyat ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa langit. Hindi basta-basta. Kaya nga naman sinabi ni sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na apat ang mga pinuno ng mga babae sa paraiso. At isa dito si Khadija, si Maryam. Si Maryam, ina ni uh, Isa alaihi wa salam Pangalawa ay si Khadija, Tingnan natin itong mga babaeng to. Si Khadija, kinuwento natin ang kaniyang na ano bato talambuhay ng, ang maikli. Pangatlo, sa sinasabi natin na mga pinuno ng mga babae sa paraiso ay si Imra'atu Fir'aun, ang asawa ni Fir'aun. Bakit? Bakit ang asawa ni Fir'aun? Dahil siya ay tumayo laban sa kanyang asawa. Natagot. Kikita natin si Khadija tumayo kasama ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pero si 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 Asia yung asawa ni ni, ni Firaun tumayo laban sa kaniyang asawa na pinakamalaking leader sa kanyang panahon hindi niya sinunod ano ang ano ang nangyari ano ang naging kabayaran dahil hindi niya sinunod ang utos ng kanyang asawa pinatay subhanallah pang-apat ay si Fatima na asawa ni Ali bin Abi Talib lahat ng mga babae ito, lahat nag-sacrifice. Lahat ng mga babae nito nag-sacrifice para sa reliyon ng Islam. So, kailangan natin ng mga babae na kaya ding mag-sacrifice. Kaya, kailangan natin ng mga babae na kaya nilang mag-sacrifice. Hindi yung mga babae na sakim. Ang alam lang ay ganito, ganito. Lahat makabundong bagay ang alam. Ito si Khadija na asawa ni, Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay hindi nagkaanak sa lahat ng kanyang mga naging asawa liban lamang kay Khadija at yung kay Maria Qibtiya na si Ibrahim. Pero hindi rin nabuhay. So lahat ng anak ni ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay mula kay Khadija. At lahat din ng anak ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nangamatay. Buhay pa ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Liban lamang kay Fatima. Namatay si Fatima anim na buwan pagkatapos kabilang buhay ni ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si Khadijah, na asawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. naging asawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Khadijah? Ang buhay ay normal. nagbi business nakikipagkalakaran ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam may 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 pera sila dahil hindi pa naging propeta si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanggang sa dumating ang isang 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 pangyayari sa magka na muntik nang mabiyak. Muntik nang mabiyak ang pagkakaisa ng mga Quraysh sa magka. Napakaliit na bagay kung titingnan natin. Pero dahil sa asabiya, dahil sa pride, ay muntik nang mabiyak ang pagkakaisa ng magka. At ito ang problema natin sa ngayon itong asabiya, itong maratabat, itong racism. Ito ang problema natin sa ngayon. Ako ay maranaw, siya ay maging siya ay tausok, siya ay balik Islam, siya ay kalagan. Da'uha fa'innaha muntina. Iwanan niyo sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang mga Dahil yan ay marumi. Racism. Ako ay mas nakakaangat kaysa kay Abdul Karim dahil ako ay maranaw si Abdul Karim ay balik Islam. Sinabi ng propeta, Dauha, iwanan nyo. Fa innaha muntina. Dahil yan ay isang marumi. Itong nangyari sa magka napakaliit na bagay. Pero muntik na mabiyak ang pagkakaisa ng mga taga magka. Kung hindi lamang dahil sa hikma, dahil sa utak ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil sa sa wisdom ni propeta Muhammad. Ano itong nangyari itong? Ito yung sinasabi natin na uh, Kaaba. Dumating ang mga panahon sa, sa Kaaba na nasira na ito. So, um, mga Quraysh na i-renovate ang Kaaba. ni renovate nila ang Kaaba. Pagkatapos nilang i-renovate, noong dumating sila doon sa portion ng Kaaba, na ilalagay doon ang black stone, yung itim na bato. Itim na bato, itim na bato lang naman yun eh. Pero yung pride, hindi, dapat kami Hindi sila nagkaisa kung sino ang kukuha sa itim na bato ito, batong ito at ilalagay doon sa kanyang kinalalagyan. Pride. Ayaw ko, ako ang Banu Hashim. Hindi, siya ay Banu Kinana. Hindi, ito, ito. Lahat, hindi sila nagkakaisa. Magkakagulo na sila. Yung mga leader nila, nagtataasan na ng boses. Hanggang sa may isa sa kanila na, huwag tayong magkawagtakwatak. Napakaliit na bagay na ito. Pero hindi. Dapat kami ang maglagay. So itong leader na ito sa magka, na napag-isipan napag niya, na hindi, huwag tayong magkaisa. Ganito na lang, kung sino ang pinakaunang papasok mula sa pintuan na yan, papuntang Kaaba, ay siya ang magbibigay ng desisyon kung ano ang gagawin natin. Yun ang napagkaisahan. O sige, ganun na lang. Kasi mabibiyak na sila eh. Magkakawatak-watak na sila eh. Nagkataon na ang unang pumasok ay ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nung nakita nila na si Muhammad ang unang pumasok, lahat sila ay natawa. Ah, radina, radina. Kami ay natutuwa, kami ay natutuwa. Kami ay sumasang ayon. Dahil alam nila na ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay hindi niya iaangkat ang kanyang tribo, ang kanyang pamilya sa magka Pantay-pantay niyang bibigyan ng hatol ang mga taong to. Kaya natuwa silang lahat. Alam nila na hindi gagawin ng propeta na dahil siya ang magiging uh, hahatol -ha sa kanilang lahat ay kukunin niya ang kanyang pamilya at siya ang maglalagay. lahat gagawin niya in behalf of his family. Hindi. Hindi yung ginawa ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, nung ikinuwento nila kay propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kanilang napagkasunduan ay iniutos ni Propeta Muhammad na kumuha sila ng isang tela. Kung ka ng tela, bigyan ni sa akin. Nagkakatinginan na ng mga kurasya, gagawin siya isang telang to. ang pinag-uusapan dito, bato. Ilalagay doon. Eh, tas tela ang gusto ni Propeta ni Muhammad. So, kumuha sila ng tela. Kinuha ni Propeta Muhammad SAW ang bato, nilagay niya doon sa tela. Pinag-utos niya sa bawat leader ng mga Quraysh na humawak kayo sa talang yan at itaas ninyo. Sabay-sabay natin dadalhin sa kaaba. Pagdating nila doon, kinuha ng propeta at inilagay niya doon sa kanyang kinal. Napaka-utak ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, pantay-pantay kayo, lahat kayo. Although ako ang ginawa niyong hakim, ako ang gumawa. Pero hindi yun ginawa ng propeta in behalf of his family. Ginawa niya dahil siya ang binigyan nila ng kapangyarihan na gawin niya ang kanyang gusto. Pero nung itinas nila ang bato, ni, dinala nila dun sa Kaaba, lahat ng mga yon ay mga ay isang paraan ng isang leader na mautak. May impluensya. Alam niya ang kanyang gagawin para hindi magkasira-sira, magkawatak-watak ang kanyang tribo. Ito yung sinasabi natin ng kawiyat uh, bina al kaaba Makikita natin na andudun pa yung jahiliya sa mga Quraysh napakaliit na bagay ay nag, hindi sila nagkakaisa. Hindi. Ako. Racism. Pero ando doon ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daladalan niya ang gamot. At nung naging propeta ang si Muhammad, alam niya na may racism kaya sinabi niya sa mga taga Madina, "Da'uha fa innaha mutina." Iwan ninyo 'yan. Iwanan ninyo 'yan, Ganin trabaho, ganyang kaugalian. Dahil 'yan ay marumi. Ang edad ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang nangyari ang pangyayaring yun ay 35. Si so, ibig sabihin nagkaisip na ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumatanda na ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at lumalapit na ang kanyang edad upang siya ay maging propeta, upang dumating sa kanya si Angel Jibril. Okay. okay. Hanggang sa nung malapit nang dumating ang edad ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng 40 ay naisip ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagumpisang isipin ng propeta ang kanyang mga nakikita sa kanyang paligid nakikita ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na may 360 na sinasamba sa loob ng Kaaba mali doon nagumpisa Nakikita niya na ang ginagawa sa magka ay amrul jahili, Lahat hindi maganda. Ignorance. Pinapatay ang bata, inililibing. Nakikita niya yung riba, napakalawak. Hindi niya mapigilan. Nakikita niya na ang pag-iinom ng alak, napakarami. Marami na siyang nakikita pero inisip niya, hindi ito tama. Itong community na ito, itong mujtama, ay mawawasak kung hindi ito maalis. Doon nag-umpisa, doon nag-umpisa ang pagkapropeta ng, ni Muhammad. Kung baga yun ang pre-prophecy, doon nag-umpisa, iniisip niya. So ang ginagawa ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumukuha siya ng pagkain at umaalis sa magka, umakit sa gar, hera. Doon tumitigil siya ng tatlong, tatlong, tatlong araw, apat na araw, Tinitingnan niya ang langit. Ang ganda ng ang, ang ganda ng langit. Ang ganda ng mga bituin, ang mga bundok. Lahat ito ay iniisip ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iniisip niya na hindi ito basta-basta lamang sumulpot. Darating ang gabi, darating ang araw. Lahat ng mga ito ay pinag-iisipan ng buti ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bago maging propeta si Muhammad, may mga nakikita siyang mga pagbabago sa kanyang sarili. La yara ru'ya illa ja'a mithlu falak as subah. Wala siyang makikita ng panaginip, kundi pagdating ng umaga ay kaya niyang ikwento ang mga panaginip na ito na parang, parang siya mismo ay ando sa panaginip niya. Yung kwento niya napakaliwanag. Napaka La yara ru'ya illa mithla إلا جاء مثل فلق الصبح may nakikita siyang mga panaginip na napakaganda. Kaya niyong ikwento. Ito yung mga unang mga mga unang mga sign na malapit na siya kanyang dumating si Angel Jibril. Okay? Hanggang sa isang gabi, nung siya ay nasa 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 Gar Hira. Isang araw nasa Gar Hira ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay may narinig siya. May narinig ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito na yung wahi. Ito na yung revelation na dumating kay Musa. Ito na yung revelation na dumating kay Prophet Isa alaihi wasallam. Ito na yung revelation na dumating kay Prophet Abraham. Dumating kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa edad na 40. Ibig sabihin completely ripe ang pag-iisip ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narinig niya ang isang boses, Iqra. Ma, Nabi hindi ako marunong bumasa. Ang Propeta Muhammad SAW ay illiterate. Hindi marunong bumasa at hindi marunong sumulat. Iqra. Ma, Nabi Qari. Iqra. Ma, Nabi Qari. Alam natin ang kwento sa, sa surat Iqra. So, pangatlong beses, Narinig ng na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Injil Jibril na sabi, "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram." So narinig yun ng na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay umuwi siya. Dito makikita natin. Dito makikita natin ang magiging parte ni Khadija sa buhay ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ano sinabi ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nung na namatay si Khadija? Dahil ito yung unang mga pagkakataon na dumating ang revelasyon. Saddaqani hinama kadzabaniyan nas. Pinaniwalaan ako ni Khadija nung ang mga tao ay pinasinungalingan ako, mga taga mga taga Siya ang unang naniwala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dumating si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula sa Ghar Hira. Dumating kay Khadija na takot. Ano ang ginawa sa kanya ni Khadija? Hindi siya tinakot ni Khadija kundi binigyan ng lakas ng loob. Nang sinabi sa kanina ni Khadijah, "Huwag kang matakot." Amin niya kay Propeta, "Huwag kang matakot." Ano ang ginawa ni Khadijah? Gumawa siya ng paraan upang mawala ang takot ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya kinuhan niya si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at dinala niya kay Waraqah ibn Nawfal. May mga tao sa Mecca iilan lamang tatlo ata sila na hindi naniniwala sa sinasamba ng mga Quraysh hindi naniniwala sa sinasamba ng mga Quraysh. At kasama sa tatlong ito ay si Waraka, na pinsan ni Khadija, kamag-anak ni Khadija. Naniniwala si na Waraka sa pinaniniwalaan ng mga propeta nung mga sinaunang panahon, Ahlul Kitab. Kaya nung dumating si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at si Khadija kay Waraka at pinag-usapan nila yung mga nangyari kay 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 propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Ghar sinabi sa kan ni Waraka na yan yung dumating kay Prophet Musa yan yung dumating kay Prophet Musa sinabi ni Waraka to Ibn Nawfal na sana buhay pa ako pag dumating ang mga panahon na itatakwil ka ng mga tao upang ako'y suportahan ka. So alam ni Nawarakat ibn Nufal na ang dumating kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam is ito yung namus nanong namus ito si Angel Jibril dumating kay Prophet Abraham kay Prophet uh, kay Propeta Musa kay Prophet Isa at sa lahat ng mga propeta dumating si Angel Jibril So umuwi ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at pinag-isipan niya yung nangyari at hindi bumalik si Angel Jibril Malaika Jibril ay hindi bumalik. Medyo matagal-tagal na panahon. Ay hindi mo. At naging malungkot ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. kaya? Nasaan kaya yung nakita ko? Hanggang isang araw paglabas ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nakarinig siya ng isang tinig. Nung tumingin ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa langit, Nung tumingin ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa langit, nakita niya si Angel Jibril na nakaupo sa isang upuan. Bainal mashriqi wal maghrib, east and west nakaupo. Walang makita ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahat Angel Jibril. Nakita ng propeta na ito yung nakita ni sa Hira. Kaya dali-daling umuwi ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At doon ipinahayag ang doon, pagdating ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sinabi ni kay Khadija, "Zammiluni, zammiluni." Doon ipinahayag ang "Ya ayyuhal muzammil" sa ibang riwayah, doon ipinahayag ang "Ya ayyuhal muddathir." "Ya ayyuhal muzammil" o ikaw tao na naka kumot, nagtatago sa kumot ang propeta. Natakot. Natakot ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pero ando doon si Khadija, binibigyan ng lakas ng loob ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ando doon si Khadija upang maging katuwang ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga darating na pagsubok kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi niya tinakot kundi kaniyang binigyan ng lakas ng loob. Hanggang sa dumating si Angel Jibril, alam beses, at doon ipinahayag kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yun ipinahaki propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya ayyuhal muddathir, qum fa anzir. Wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fa tahhir, war rujza fa hjur." Yun ipinahaki propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Qum." Tumayo ka o propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa anzir. Magbigay ka ng babala sa mga tao. Magbigay ka ng babala sa mga tao. Nung dumating kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hindi alam ni Propeta ang kanyang gagawin. Pero ando dun si Khadija. Gawin mo. Iyan si Angel Jibril. Sinabi niya sa yon na ikaw ay propeta. Muhammad, anta nabi, anta rasul, o ana Jibril. O Muhammad, ikaw ay propeta, at ako si Jibril. Nagpakilala si Jibril. O Muhammad, ikaw ay propeta at ako si Angel Jibril. Sino si Angel Jibril? Siya yung nagdadala ng wahi mula kay Allah papunta kay propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So nung nalaman ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siya ay propeta, nawala ang lahat ng takot ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khalas, Rabbul Alamin ang Diyos ng sanlibutan ang, ang nasa likod ko. 'Yun ang inisip ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. at unang naniwala sa kanyang pagkapropeta ay si Khadija. O amanat ni. Amanat. Hina ma kafaran nas. Sinabi ni Propeta Muhammad SAW. Ako ay pinaniwalaan ni Khadija. Nung ang mga tao ay nasa kufar, ayaw nilang magmuslim. So lumabas ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam Lumabas ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Mecca. Magbibigay ng babala, "Qum fa anzir." Wa anzir ashiratak al aqrabin. Ang una mong bibigyan ng babala o propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay yung mga pamilya na malalapit sa iyo. Anak mo, asawa mo, pinsan mo. Yun ang utos sa atin ng ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yun ang utos sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ang unang bibigyan natin ng babala, ang unang bibigyan natin ng da'wa, ay ang ating pamilya. Okay. Pero hindi big sabihin, pag hindi tayo pinaniwalaan ng ating pamilya, ay mag-stop tayo. Hindi, ganun. You have to continue. So, ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay tumayo saan sa? Sa Safa. This is the first time natatayong ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tinawag niya ang lahat ng mga tao sa Magka. Dumating ang mga tao sa Mecca. So hindi mo na sinabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siya ay propeta. Makikita natin na ginamit niya ang mga katangian niya bago siya maging propeta. Sinabi niya sa mga tao Nakatay siya sa, sa sofa. Sinabi niya sa mga tao, na kung sasabihin ko sa inyo, kung bibigyan ko kayo ng babala na may mga, mang, may mga mandirigma mula sa likod ng bundok na ito na darating sa magkaupang tayo ay girahin. Paniniwalan niyo ba ako? Kaya napaka-importante ng mga magagandang kaugalian bago tayo magdawa bago tayo magdawa dapat maging dapat maging mabuti tayo sa ating mga magulang nagmuslim ka bibig magbibigay ka ng dawa pero ang kaugalian mo sa iyong kapatid ay hindi maganda it's, Hindi, hindi hindi tatanggapin ng dawa mo nagmuslim ka ang bibigyan mo ng dawa yung yung kapitbahay mo ang kaugalian mo sa kanya ay hindi maganda hindi hindi niya tatanggapin ang dawa Pero kung ang kaugalian mo ay mabuti, hindi man niya tanggapin ang iyong daawa, ay maganda ang pakikitungo nila sa iyo. Ito ang makukuha natin na aral doon sa ginawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nung sa Safa. Kung sabihin ko sa inyo na may mga mandirigma, mga ngabayo galing sa likod ng bundok na ito, na upang girahin ang magka, kayo ba'y ba maniniwala sa aking sinasabi? Sinabi ng propeta sa harapan ng maraming tao. Isinagot ng mga tao, lahat-lahat sila, isa. Ay Hindi kami nakakita sa iyo ng kasinungalingan o Muhammad. Kami ay maniniwala sa iyo kung sasabihin mo sa amin na may mandirigma na galing dyan, maniniwala kami. So we have to prepare. So, nung sinabi yun ng Propeta Muhammad SAW at ang naging response sa kanya ay positive, saka siya nagsabi na, ako ay propeta na isinugo ni Allah sa inyo upang kayo ibigyan ng babala. Kuha tayo dito ng aral. Magdadawa tayo, hindi directly magdadawa tayo. Dapat maganda muna ang pakikitungo. Dapat magpunla tayo. Magtanim tayo. Magtanim. Ano ang ating itatanim? Mga magagandang kaugalian. Mga magagandang kaugalian. Dahil ituro ang turo ng Islam. Ad-dinu husnul khuluk. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang relihiyon ay husnul khuluk, ang may maging mabuting kaugalian ng tao. Iyon ang relihiyon. Dahil kahit hindi ka nagbigay ng dakwa, iyon ang dakwa mo sa mga tao. Na itong aking relihiyon ay mabuting relihiyon. Dahil ako ay may magandang katangian. Iyon ang itinuro sa atin ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng mga oras na iyon. Na sinabi niya sa mga tao na paniniwalaan niyo ako. Nagkaisa sila, oo, dahil ikaw ay kilala bilang al-amin. Mapagkakatiwalaan sa buong magka. Lahat ng mga problema sa magka, dinadala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wa Hinihingi ang kanyang opinyon. So hindi magiging ganun ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wa kung hindi maganda ang kanyang kaugalian sa mga tao. Yun ang naging mga unang hakbang sa kanyang pagdadawa. Nung nagkaisa ang mga tao at sinabi niya sa kanila na, ako ay sugo na isinugo sa inyo ni Allah, may isang tao na sumuway. Si Abu Lahab. Tiyuhin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At tandaan natin yung mga malalapit sa atin, sila ang unang hindi maniniwala sa ating pagdadawa. Marami sa mga tao malalapit sa atin ang hindi maniniwala sa ating pagdadawa. Tulad ng ginawa ni Abu Lahab. Tiyuhin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. I think na-experience ninyo ito. Nagbigay ng babala, nagbigay ng babala ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga taong malalapit sa kanya. Pero ang unang nag-response ng negative kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay si Abu Jahl, eh Abu Lahab. Tabban lak alihada hadha jama'tana ya ya Muhammad. Tab isang hindi magandang salita sa mga Arabo. Ito ba ang dahilan kung bakit kami ay tinupon mo dito sa, sa Safa? Yan lang ang sasabihin mo sa amin na ikaw ay propeta. Sa ating pagdadawa, ganun din. Na pag magbibigay tayo ng dawa, ang mga unang taong hindi tatanggap sa ating dawa ay mga taong malalapit sa atin. Dito nagsimula ang revelasyon kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang dawa sa Magka ay nahahati sa tatlo. Ang dawa in general ay nahahati sa tatlo. Dawatun sirriya o dawa Jahriya. Ang unang tatlong taon ng pagdadawa ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ginawa ng propeta na Siria. Sabihin patago. iniisa isa, -isa niya ang mga tao. Pagkatapos noon, nagtago ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at nagsimulang magdawa ng Syria. Tatlong taon. Pagkatapos noon, ay may dawa jahriya. Ito yung panahon sa magka. Pagkatapos noon, ay lumipat ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Madina at yun yung dawla islamiya. Islamic State. Ito yung dawla islamiya, which, is, which means Islamic State. So, may dawa sirriya, dawa jahriya. Pagkatapos ng dawa jahriya, nagpatayo ang Propeta Muhammad SAW ng isang community. Paano, paano nangyari ang mga, ang, ang mga ganon? Paano naging madali kay Propeta Muhammad sallallahu wasallam na magpatay ng isla, isang Islamic State? Isang, isang community ng mga Muslim? Paano nangyari ang ganon? Dahil tinanim niya muna sa puso ng kanyang mga sahaba Ang Islam. Dito natin tatapusin ang ating diskusyon. sinasabi ng isa ng, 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 kilala sa isang mga dai sa sa buong mundo. Aqimu dawlat al islama fi qulubikum fi qulubikum taqumu fi aradikum. Napaka napakagandang napakagandang simula ay. Eh. Aqimu dawlat al islama fi qulubikum taqumu fi aradikum. Gawin niyo ang dawla ang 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 dawla ng Islam, yung Islamic State, buhay niyo sa inyong puso at tatay sa inyong community. Akimuha fi kulubikum. Baga niyo ang Islam ng buong buo. At hindi magtatagal, tatayo ang, ang khilafa islamiya. Paano tatayo? O, walang, walang mahirap dito. Biglang tatayo. Why? Dahil nagkakaisa tayo eh. Yun ang unang ginawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. InshaAllah, next week mag-umpisa tayo sa si Ria, kung paano ito ginawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa loob ng tatlong taon. Sino yung kanyang mga unang binigyan ng da'wa? Pagkatapos, noong nagdawa na ang propeta ng, ng Jahriya, ano ang kanyang mga dinanas? Dahil may mga tao sa ngayon, na kunting salita lang ay hindi mapipigilan ng kanyang bunganga. Dak, dak, dakdak. dak, dak. Pagsabihan mo lang, Abdul Rashid, ganito ka magdawa. Ah, hindi na tatingil si Abdul Rashid. Hindi, ako, blablabla. hindi yun maganda. Kung ang tinatama sa, kung ang, tina, kung ang, ang tumatama sa atin sa ating pagdadawa sa ngayon, ay salita lang si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam buhay ni ang gustong singilin ng mga Quraysh. May mga tao na nung nagdawa sila, buhay ang siningil sa kanila, yung kanilang buhay. Pero yung sabar ang kailangan natin. Yun yung natutunan ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam saan? Sa pag-aalaga ng tupa. Doon niya natutunan. Okay? So, insya Allah, next week, mag-upisa tayo sa daawa si sirriya, kung paano ito ginawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kukuha tayo ng study dito kung paano natin i-apply sa ating panahon. Da'wa da'wa jahriya nung nag nagdawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ng ng maramihan, pinakita nila sa sa karamihan ng mga taon na ito na yung da'wa ng Islam, ito na yung Islam. Ano ang kanyang mga ano ang ginawa ng mga tao laban sa kanya? Ano ang ginawa ng mga sahaba ng propeta muhammad sallallahu alaihi wasallam na mga 'aaf mga miskin si bilal ano ang ginawa ni nabilal ano ang ginawa na ni Ammar bin yasir ito yung mga taong unang naniwala kay propeta hindi yung mga pinuno ito yung dapat natin tandaan ano yung ano ang kanilang mga dinanas nung kanilang hinawakan ng islam ito yung ating pag-aaralan inshaallah سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته الاسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا توحيد الله لنا نور اعددنا الروح له سكنا